Ayan. Nagawa mo tayo naglinis ka CR? Ha? Naglinis ka CR? Ayan. Ayan na yung katas ng oregano. Haluan ng kalamansi. Wait lang. Nalasahan mo na pa. Yummy. Dirty naman ang damit mo. Ito na po, ito na po. Dali, para magbibihis na tayo. Basang-basa na ang damit. Galing sunod na sa oregano Water naman, water. Sip-sip na water. Yay! One more. Last one. Last one po, last one. Last one, last one, last one. Last one po, last one. Last one. Bihis na tayo, bihis na po. Bihis na ng pong slip si Shang Shang. Nagbibihis na ng pang slip ang Shanara namin.